Welcome back to Senpi Recap. Ang ating i-recap -re ay ang anime na, Quality Assurance in Another World. Nagsimula ang istorya sa isang payapang village kung saan naninirahan ang isang babaeng nagngangalang Nicola, sa isip pa nito kahit na paulit-ulit ang mga ginagawa niya sa village ay masaya pa rin siya, hanggang sa nagimbal sila ng may mga nagdatingan na mga mukhang palaka na monster, pero mas nakakagimbal dahil tawag nila sa mga ito ay dragon. Ay I mean saan part ang mukhang dragon sa mga ito, Haha, -ha. ayun naman sa mga taga-village ang mga monster na ito ay dapat nasa mountain lang nakatira, kaya sobrang hindi sila makapaniwala ng magbabaan ang mga ito sa village nila. Pinakalma naman ni Nicole mga taga-village dahil ayun sa pagkakaalam niya mga peaceful monster naman ang mga ito, pero nagulat sila nang biglang magsimula kumilos ang mga monster. Mabilis naman nagtakbuhan ang mga taga-village, habang hindi naman makagalaw si Nicola sa sobrang takot inakala pa niya na mamamatay na siya nang lapitan siya ng isa sa mga monster, pero nagulat siya nang may humawak sa paa niya mula sa damuhan, at sinabihan siyang huwag matakot dahil nasa safe zone sila, wala naman magawa si Nicola kundi magdasal, napansin niya pa na nanginginig din ang kamay ng nakahawak sa kanya, na relief naman siya nang makita niyang palayo na ang mga monster sa village nila, sobrang nagulat pa siya nang biglang lumitaw ang isang lalaki sa damuhan. Kakausapin pa sana niya ito nang bigla nitong sabihin na nasusuka ito dahil sa pagyanig ng lupa na kagagawa ng monster. Dinala naman siya nito sa tent nito kung saan may mga barrel at mga weapon na pana sa loob, sa kanito ginamot ang binti ni Nicola dahil napadiin ang hawak nito doon, nagpasalamat naman ito sa estranghero, nagpakilala naman ang estranghero bilang Haga, nagtaka naman ito sa pangalan na binigay nito dahil weird daw, Tinanong naman nito si Haga kung ano ginagawa nito malapit sa village nila, ayun naman dito inoobserbahan niya ang mga monster na tinatawag nilang dragon, sinabihan pa nito si Nicola na bumalik na sa village nito hanggat maaga dahil delikado ang mga kinikilos ng mga monster sa lugar, bigla naman silang nakarinig ng ingay, nang tignan nila ay nagulat sila ng makita na sinisira ng monster ang mga bato sa paligid nito para tangkain umalis, agad namang sinulat ni Haga ang obserbasyon niya sa kinikilos ng monster. Sinabi naman ni Nicola na alam na niya ang trabaho ni Haga. Ito ay mag-imbestiga ng mga kakaibang kinikilos ng mga monster. Sumang ayon naman dito si Haga. Paliwanag pa niya hindi lang monster kundi lahat ng bagay sa mundo ay inimbestigahan niya. Nang makabalik si Nicola sa village nito ay kinuwento nito ang tungkol sa estranghero na nagligtas dito. Ayon naman sa isa sa taga-village, maaring ang nagligtas sa kanya ay ang tinatawag na King Seeker. Nagtaka naman si Nicola sa sinabi nito pinaliwanag naman ito na may mga kakaibang pangyayari sa mundo nila, katulad ng bigla ang pagkakasakit ng Crown Prince at kakaibang pagkilos ng mga monster, kaya gumawa ng grupo ang hari na mag-iimbestiga sa mga ito, sumang ayon naman si Nicola na baka nga isa itong Kingseeker, dahil nag-iimbestiga ito, sa isip naman ni Nicola mukhang hindi naman ito elite type na direktang nagre-report sa hari. Habang nagluluto si Nicola ay naisip niya na may kakaiba din nangyari sa buhay niya at kahit natakot siya sa pag-atake ng monster ay nakaramdam din naman siya ng excitement, bigla naman siya nakarinig ng mga kumakanta, nang tignan niya ay nakita niyang may dalawang estranghero na kumakanta ng papuri para sa mga adventurer, naisip naman ni Nicola na ano kaya ang nanyayari sa labas ng village nila, samantala gumagawa naman ng patalim para sa pana si Haga. Nang matapos ay nagsimula na siyang gumawa ng report sa kanya ito tineleport gamit ang isang stone tablet, wala naman siyang idea na pinapanood siya ni Nicola, kaya sobrang gimbal niya nang makita ito sa tent niya, sinabi naman ito na nagdala lang ito ng pagkain para pasasalamat sa pagligtas niya dito, sobrang tuwa naman ni Nicola nang sinabi niya na isa siyang kingsaker, marami pa sana itong gusto itanong pero napansin nitong nailang siyang sumagot tungkol sa work niya. Kaya himiling na lang nito na magkwento si Haga tungkol sa mga nangyayari sa labas ng village nito, magsasalita pa lang sana si Haga nang biglang yumanig ang paligid. Napansin naman ni Nicola na kakaiba ang reaksyon ni Haga dito. Nagtaka naman ito nang sabihin ni Haga na bumalik siya sa village niya para warningan ang mga taga doon na atakihin ng monster ang village nila. Agad naman tumakbo pabalik si Nicola. Habang pinagmamasdan na tumakbo si Nicola, ay inisip ni Haga na hindi niya hahayaan na mamatay si Nicola. Pagdating ni Nicola sa village ay agad niyang winarningan ang mga tao doon. Agad naman nakinig ang mga ito sa kanya, nagsimula ang mga ito umakyat sa mataas na area na hindi kayang abutin ng monster, at hindi nga nagtagal ay nakita nilang palapit sa village nila ang isa sa monster. Nagulat pa sila nang biglang lumitaw si Haga sa harapan ng monster, sa likod nito ay ang mga barrel na nakatago sa tent nito pati ang mga arrow na ginawa nito ay nandun din. Kaya na-realize ni Nicola na naghanda itong labanan ang monster, nagtaka naman sila dahil nang pinanan ni Haga ang monster ay parang wala lang nangyari sa kanila napansin na binuhat nito ang barrel nito sa kanilaglag sa paanan ng monster, nagulat pa sila nang sumabog ito, pinanaulit ito ni Haga sa kanaglaglag ng barrel na sumasabog sa paanan ng monster, natuwa pa si Haga nang mapansin niya na umaayon na sa pattern ng kilos nito, nagets naman ni Nicola ang ginagawa nito, pero mukhang hindi nabilib ang mga taga-village sa ginagawa ni Haga. Kaya nainis na sinabi ni Nicola na lumalaban ito mag-isa para protektahan sila at ang village nila. Sa isip pa ni Nicola kahit na hindi kasing bongga ng mga laban ng mga hero sa kwento ang paglaban ni Haga, sobrang bilib pa rin siya dito. Inabot naman ng gabi ay hindi pa rin napapabagsak ni Haga ang monster. Nag-alala pa siya dahil palapit na ang dragon sa kinakatayuan niya. Samantalang siya kailangan niya pang tumakbo para kunin ang mga barrel, nagulat naman siya nang biglang dumating ang mga taga-village sa pangunguna ni Nicola para tulungan siyang talunin ang monster. Nagpasalamat naman si Haga sa mga ito saka sinabi na protektahan nila ang village ng magkakasama. Sobrang natuwa naman ang mga ito saka nagsimulang ihagis ang mga barrel sa monster, hanggang sa matalo nila ito. Sobrang natuwa pa ang mga taga-village dahil napatay nila ang monster, nagulat naman si Haga nang bigla siyang yakapin ni Nicola. May yak, yak pa ito sa tuwa dahil ligtas siya. Agad naman itong tinanong ni Haga kung nasaktan ba ito, pero sinabi nito na okay lang ito. Chinek naman mabuti ni Haga kung wala talaga siyang injuries na-relief pa ito dahil ligtas talaga ito, tinanong naman ni Nicola kung part ba ng pagiging seeker ang pagtalo ng monster, sumang ayon naman dito si Haga. Nagulat naman si Haga nang sinabi ni Nicola na habang pinapanood nitong labanan niya ang monster mag-isa, ay naisip nito kung magiging kontento na lang ito sa tahimik na buhay nito, ay hindi nito masosoles yunan ang mga darating na pagsubok sa buhay nito, dahil doon ay gusto nitong sumama kay Haga bilang student nito. Sobrang excited pa nito dahil akala nito papayag siya. Pero tumanggi siya sa kanag sorry, na pinagtaka ni Nikele eh, pero nagulat ito nang magsimulang umusok ang katawan nito, saka ito tuluyang nasunog, hindi naman ito maintindihan ang nangyayari, humingi naman ng tawad si Haga, may mayakyak pa nitong sinabi na nakafix na ang kalalabasan ng mission niya, at kahit na tinalo nila ang monster ay hindi pa rin nagbago ang kwento dahil nakatakda na mamatay ang mga taga-village dahil sa atake ng monster, ipinaliwanag pa ni na ang mission niya ay siguraduhing mamamatay ang mga taga-village. Ayun pa dito ang Seeker ay tawag lang sa kanila habang nasa game, pero ang totoong trabaho niya ay mag-check ng mga bug sa game at i-report ito, kaya ang totoong tawag sa kanya ay debugger. Habang umiiyak siya dahil puno ng pagsisisi dahil kahit anong gawin niyang paraan para iligtas ang mga taga-village o baguhin ang storya ay walang silbi dahil nakafix ng mamatay ang mga ito dahil sa atake ng monster. Dito na pag-alaman na ilang beses na niyang nasaksihan mamatay ang mga taga-village at si Nicola. Tulala naman siyang bumalik sa tent niya para gumawa ng report, nag-flashback pa ng excited siyang niyaya ng mga kasama niya para maglaro ng isang full realistic na virtual game, na tinatawag na Sicker King Online, excited pa nilang sinimulan ng trabaho nila bilang debugger sa game, pero hindi nagtagal ay na-stress na sila sa paglalaro dahil hindi nila alam kung gaano na sila katagal naglalaro, sobrang nagpanik pa sila nang ma-realize nila na hindi sila maka-log out sa game. Ibig sabihin stop na sila sa game, balik naman sa kasalukuyan at ayon kay Haga isang taon na simula nang makulong sila sa game, at mukhang siya na lang ang safe sa mga kasama niya, at ang tanging pag-asa niya na makaalis ay ipagpatuloy ang trabaho niya bilang debugger. Busy pa siya sa paggawa ng report nang biglang makarinig siya ng ingay, nang lumabas siya ng tent ay sobrang gulat niya nang makita si Nicola na buhay na buhay na sobrang pinagtaka niya dahil nakita niyang nasunog ito at naging abo kaya naisip niya na maaring isang bug din si Nicola.